Dito tayo sa salog na sasakyan. Hinihintay natin ating aking ex-girlfriend. Lalabas tayo para makita natin kung gaano kaganda yung lugar. Ito yung ating address. Ito yung Consulate General Republic of the Philippines dito sa Calgary. Ito yung address niya, mga kabayan. Kung gusto niyo mag-renew yung mga passport, ito yung area. Ito, bago lang ito, bagong lipat sila rito. Ang pagre-renew pala rito, mga kabayan, ay by appointment lang. Kailangan yung oras nandito ka na. Hindi ka pwedeng pumasok. Kung sino lang ang may appointment, sila lang pwedeng pumasok sa loob. Kung balak nyong pumunta rito para mag-renew yung passport, dito sa building na ito, mga kabayan, dito kayo sa building na ito pupunta. Yan. Kung saan nyo makikita yung Consulate General Republic of the Philippines dito sa Calgary, mga kabayan. Dito lang kayo pumunta kung gusto nyo mag-renew yung mga passport o kaya anumang transaction. Dito lang kayo pumunta. Ito ay matatagpuan sa yung address nya, corner ng yan, 1 is DSA to Macleod Trail North-South. Dito, mga kabayan, dito yung ngayon lilipat tayo sa kabila. Ito, mga kabayan, may gusto ako sa inyong ipakita kung gaano kaganda yung mga halaman dito. Ito. Yan kung gaano sa kabulaklak. Yan. Kung gaano sa kaganda. Purong bulaklak. Ito yung napakita ko sa inyo. Yan. Gaano kaganda yung mga bulaklak dito. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga bulaklak ganito yung mga bulaklak dito pag summer. Hello. That's very nice. Yeah. Ito yung mga kapaligiran natin dito pag summer. Kung makikita nyo, napakagandang bulaklak. Ito yung summer look ng Canada. Punong-puno ng mga bulaklak. Hello. Yan. Ipakita ko sa inyo yung lugar.